Napulot ng grandson ko ang baby bird na ito. Bali ang pakpak kaya hindi siya makalipad. Honey eater daw ang tawag dito. Eto at pinapakain nila ng grapes at blueberry. Kumakain naman siya. Kapag gumaling na yung sugat niya sa pakpak, pakakawalan daw nila ito. I think mabubuhay naman to habang pinapakain nila. Medyo malakas naman siya actually. Dito sa Australia, kapag may mga ganitong case, they're trying to save them as much as possible. They are well protected.